Magandang araw mga bata! Ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math. Sa video na ito ay ating bibigyang kasagutan ang mga katanungan ng mga mag-aaral na grade 7 kung paano nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa module. Itong video na ito ay patungkol sa week 1 ng 4A QuBe MELCs-based module ng grade 7 mathematics quarter 1 lesson 1. Meron na rin akong video na inilaan at inihanda tungkol sa sets. Ito ay nagdi-discuss ng module tungkol sa week 1. Ang week 1 ay patungkol sa sets. Ito ay naglalaman ng tatlong task. Ang learning task 1 ay makikita sa iPart or introduction. Ito ay nasa page 6. Learning task 2 naman ay nahahati sa dalawang. Una ay nasa page 8. At ang pangalawa ay nasa e-part, ito naman ay nasa page 9. Ang learning task 3 naman ay nasa a-part or assessment sa page 9. Punta naman tayo kay learning task 2. So, ito yung makikita natin sa module. Ito ay nasa page 8. Merong ibinigay na Venn diagram. May dalawang 2 overlapping circles. Itong pulang bilog ay para kay set A. Ito yung kanyang mga elements. Ito namang green na bilog ay para kay set B at ito ang kanyang mga elements. Based sa Venn diagram na ito, sasagutin natin itong limang katanungan. So, ang number 1 is to describe set A. Number 2, describe set B. Number 3 ay, what is A union B? Ito yung symbol ng union. Number 4, what is A intersect B? Ito naman yung symbol ni intersect, para siyang inverted or nakabaliktad na letter U. Number 5, what is the cardinality of set A, cardinality of set B, and the cardinality of A union B? Kaya ang una natin gagawin ay simulan sa number 1, describe set A. Ito yung ibinigay na Venn diagram. Ang i-describe mo ay ito, set A. Sa number 2, ang i-describe mo naman ay itong set B. Pero ako ay magbibigay ng halimbawa na kahalintulad din itong Venn diagram na ito, para makita natin kung paano sinasagutan itong limang statements. So, ito ang aking ginawang Venn diagram. Meron din akong dalawang overlapping circles, A and B. Pula din yung set A at green naman yung sa set B. Meron akong mga elements na nasa loob niya. So, ang unang task ay i-describe natin yung set A. So, meron tayong ilang mga kaparaanan kung paano ba natin i-describe ang isang set. So, una natin gawin ay oobserbahan natin yung mga elements niya. So, ang set A ay may limang elements. 3, 9, 15, 6, at 12. So, oobserbahan natin silang lima. Ano nga ba yung common o pagkakapare-pareho nila? So, obserbahan natin sila at mapapansin natin na silang lima ay connected kay 3. Silang lima ay divisible kay 3. Yan ay dahil sila ay multiples of 3. Pag sinabing multiple, it is the result of multiplying a number by another number but not 0. So, to check kung talagang silang lima ay multiples of 3, simulan natin kay 3. 3 times 1 is 3. So, okay siya. Kay 9, 3 times 3 is 9. So, multiple din ni 3 si 9. Si 15 naman, 3 times 5 ay 15. Si 6, 3 times 2 is 6. Si 12 naman ay 3 times 4. So, tama. Silang 5 ay multiples of 3. Kaya pwede nating i-describe si set A by definition. Set A is the set of multiples of 3 equal to or less than 15. Ang tanong ko dyan ay, bakit kaya meron pang equal to or less than 15? Hindi ba pwedeng matapos na lang sa multiples of 3? Ang sagot ay, hindi. Kasi dapat tayong maging specific. Kung mapapansin natin yung set A at yung set B, ang sabi natin kanina, set A ay mga multiples of 3. Pero kung titignan natin si 18 at 24, silang dalawa ay multiples of 3 din. Kasi 3 times 6 is 18. At si 24 naman ay multiple of 3 din dahil 3 times 8 is 24. Kaya kailangan nating maglagay nitong phrase na equal to or less than 15 para malaman natin na itong set na ito ay hanggang 15 lamang.
Para malaman na ang set na ito ay tumutukoy lamang sa mga multiples of 3 na equal to 15, pantay kay 15 or less than or mas mababa kay 15. Wala nang ibang number na mas mataas pa sa kanya. So, hindi na isasali si 18, hindi sasali si 24. Magiging specific yung ating description or definition sa kanya. Aside from definition, pwede rin nating i-describe ang isang set through listing or yung roster method. So, ilista natin yung elements niya. Set A has 3, 9, 15, 6, and 12 as its elements. Or, since meron na rin tayong mga lista, pwede natin siyang ilagay na set notation. Ito ang kanyang set notation, A. Ito yung pangalan ng set, followed by the equal sign, open brace. It ended with a close brace. At yung mga elements sa loob ay separated by comma. So, ganyan ang kanyang set notation. Describe set A, meron tayong tatlong paraan. Definition, tulad nito. We need to be specific. Listing method, lilista yung mga elements. Or, since nakalista na rin naman, iset notation na natin. Next, number 2, describe set B. Focus tayo ngayon kay set B. Dahil atin siyang i-describe. So, mga elements is set to a 6, 12, 18, at 24. Kung obserbahan natin itong apat na numbers na ito, sila ay connected kay 6. Yun ay dahil silang apat ay multiples of 6. Check natin kung talagang multiples of 6 sila. So, 6 times 1 is 6. So, okay ito. 6 times 2 is 12. So, multiple din si 12. 6 times 3 is 18. At 6 times 4 is 24. So, talagang silang apat ay multiples nga naman ng 6. Describe na natin si set B by definition. We can say that set B is the set of the multiples of 6 equal to or less than 24. So, katulad din ito yung ginawa natin sa set A kanina. Para maging specific yung ating dinedescribe na set, nilalagay natin yung 24 dito dahil sa set B, si 24 na yung pinakamalaki. Ang ibig sabihin natin ng equal to or less than 24 ay itong mga multiples ni 6 na laman ni set B ay pinakamalaki niya na si 24 dahil equal to 24. Or kung hindi man siya equal to 24, less than or mas maliit. Which is 18 nga, 12, and 16. Aside from definition, pwede nating ilista yung mga elements. We have 6, 12, 18, and 24. I-set notation din natin siya. Ito ang kanyang itsura. B, which is the name of the set. And then listing its elements separated by comma. Number 3, what is A union B? So, ito ay ang symbol ng union. And when we say union, it refers to the result of adding or combining the elements of two or more sets. So, in this case, ang sabi ay pagsasamahin daw natin yung elements ni A at ni B. Tingnan natin yung union ng A at B. Ito yung mga elements ng A at ng B. Pagsasamahin natin sila, obserbahan natin sila, ano nga ba yung common sa kanilang lahat. Tulad ng napansin natin, kanina, doon sa number 1, lahat sila ay connected kay 3. Ito na yung pinakamababa natin, hindi na si 6. Kasi magkasama na si A at si B. At lahat sila ay multiples of 3. Kaya kung i-describe natin sila, by definition, A union B is the set of the multiples of 3 equal to or less than 24. Ibig sabihin, ito ay mga multiples of 3, nagsisimula sa 3 at natatapos kay 24. Dahil itong mga number na ito daw ay, it's either pantay yung kanyang bilang sa 24 or mas mababa sa kanya. Pwede natin din siyang i-describe ng palista or through roster method. Lista lang natin lahat ng elements. Pagsasama-samahin natin lahat ng elements. At pinakamaganda ay, ilagay natin sa set notation. So, A union B, this is the name of the set. Equal, ililista natin lahat ng mga elements ni A at B pagsasamahin natin. Kung mapapansin ninyo ay, kahit si set A at si set B ay parehong may common element na 6 at 12, once lang natin silang inilista pareho. Dahil yun ang rule ng union, kahit na doble or triple or more than that, yung common element, once lang natin siyang ililista kapag sa union. Next, number 4, what is A intersect B?
So, itong parang inverted na, o nakabaliktad na letter UI, yung symbol ni intersect. And the intersection of a set is the set of all elements common to both sets, yung pareho lang sa kanila. So, observing set A and set B, itong part lang na ito, it means yung overlap part ng circle, yung nagko-contain ng mga elements na common o pareho sa kanilang dalawang set. Definition, pwede nating i-describe si 6 and 12 as the multiples of 6. Dahil si 6 ay multiple niya. Dahil 6 times 1 is 6, 6 times 2 is 12. So, silang dalawa ay multiple of 6. By definition, ito yung magiging description niya. A intersect B is the set of the multiples of 6 equal to or less than 12. Pinakamalaki na dito ay 12. Meaning, itong mga number na nandito sa loob ay equal. It's either equal siya kay 12 or mas mababa. Pwede rin nating ilista 6 and 12. Sa set notation, siya ay magiging A intersect B equals to 6 and 12. Next, number 5. What is the cardinality of A, of B, and of A union B? So, pag sinabi natin cardinality, it is actually the number of elements contained in the set. So, sa madaling salita ay bibilangin lamang natin yung mga elements na nandoon sa set na iyon. So, umpisahan natin kay set A. Si set A ay ito ang kanyang bilog, yung pula lamang. Alin-alin na mga elements ang nasa loob niya. Yun ay 3, 9, 15, 6, at 12. So, ang 6 at 12 ay, although overlapped ito kay B, sila ay parte pa rin ng A. Nasa loob siya ng bilog ni A. Ang cardinality ni set A ay 5. Dahil ang elements niya kung bibilangin natin ay 1, 2, 3, 4, at 5. Dito naman tayo ngayon sa cardinality of B. Titignan natin yung mga elements ng B. So, si B ay mayroong 6, 18, 12, at 24. Since si B ay may mga elements na 4, ang kanyang cardinality ay 4. Dito naman tayo kay A union B. So, si A union B ay pagsasamahin na natin lahat ng mga elements ni set A at ni set B. So, kung bibilangin natin, yun ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaya ang cardinality of A union B ay 7. Ito naman yung isa pang bahagi ng learning task 2. Ito ay nasa e-part sa page 9. Nahati ito sa tatlo, activity A, B, and C. Unahin natin yung activity A. So, for activity A, describe the universal set and subset shown in the figure below. So, ito yung gagamitin yung figure na nasa module. Tulad ng ginawa natin kanina kung paano mag-describe ng isang set, ganun din kung paano mag-describe ng universal set at subset, pwede natin siyang i-describe by definition or by listing method or roster method or pwede rin namang by set notation. Para lubusan pa natin yung maintindihan, ating panoorin ang video na ito. Describing the subset and universal set. A universal set contains all the elements being considered in a given situation. So, meron tayo ritong square. Ito siya. Merong nakalagay na U. Nasa loob ng square ang mga numbers na 1, 5, 3, 7, at 9. Nasa loob din niya ang isang bilog na may nakalagay na set Q. At nasa loob dito ang mga numbers na 2, 4, 6, 8, and 10. Set U is the universal set. It is the set of numbers from 1 to 10. Dahil lahat ng mga numbers na nasa loob ng square, mapanasa looban siya ng bilog o nasa labas, ay counting numbers from 1 to 10. Therefore, numbers from 1 to 10 are included in the universal set. In set notation, it is written in this way. Set Q, the name of the set, is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. It ended with a close brace at walang ellipsis because this is a finite set. A subset, on the other hand, is a set whose elements are members of another set. Set Q
is a subset of U, meaning every element ni set Q ay napapaloob sa universal set. It means that set Q is only a part of the universal set. It is only a subset of the universal set U. In symbol, we can write it this way, Q. And then this is actually the symbol of subset, para siyang letter C na underlined, where it implies that it is a subset of. So kung babasahin natin, it will be set Q is a subset of U, or set Q is a subset of the universal set. And if we notice, set Q is the set of even numbers from 1 to 10. In set notation, it is written this way. So, sa set U, lahat ng numbers ay included. Sa set Q naman, ang mga included lamang ay yung mga even numbers lang. Only even numbers lang ang elements kasi ni set Q. Yun lang yung nasa loob ng bilog niya. No odd numbers because lahat ng odd numbers ay nasa labas niya. At ganun nga mga bata kung paano natin i-describe ang universal set at subset. Punta naman tayo ngayon sa pangalawang activity under learning task 2. Activity B, find all the subsets of each of the following sets. So number 1 is done for you. Kung ito yung set, meron siyang tatlong elements, ito yung kanyang mga subsets. So, para maintindihan natin kung paano nga ba natin nakuha itong mga subsets na ito, panoorin natin ang video na ito. Finding the subsets of a given set. The number of subsets for a finite set is given by the formula 2 raised to n, where 2 is a constant, hindi nababago, and the n is the number of elements in a set. So, yung 2 ay constant, hindi siya mababago, at yung n naman ay depende sa kung ilan yung elements ni given set. N in 2 raised to n is an exponent, which means that the base number, in this case, yung 2, which is a constant, is multiplied by itself by how many times indicated. This is an example. What is the value of 2 raised to 3? In this case, 2 is the base number and 3 is the exponent. Thus, 2 raised to 3 is also 2 times 2 times 2, meaning tatlong beses natin imumultiply si 2 sa sarili niya. Therefore, 2 raised to 3 is equal to 8, dahil 2 times 2 is 4, and then 4 times 2 is 8. Let's have a simple activity. List all the subsets of set A. So, A is equal to M, N, and P. Using the formula 2 raised to N, 2 is a constant, and we replace N with 3, because this set has 3 elements, M, N, and P. Kaya ang exponent natin ay naging 3. 2 raised to 3 is 8. Therefore, we know that set A has 8 subsets. Listing the 8 subsets of set A, we have M, N, P. We have M and N, we have M and P, also N and P, meron ding tayong M, N, and P. The last one is a null set, because a null set is a part of every set. It's a subset of any set. So, kung mapapansin natin, if we list down the subsets of any set, we try to enclose them in braces. Kung 2 or more yung ating ililistang elements, make sure to separate them using comma. At ganyan nga mga bata, kung paano natin malalaman kung ilan ba talaga ang subsets na ating ililista per set depending on kanyang mga elements at kung paano maglista ng kanyang mga subsets.
At dahil nagawa na natin yung number 1, yung gagawin nyo na lamang ay number 2, 3, 4, and 5. Set C, using the figure below, ito yung figure na kanyang minimension, find the elements found on the indicated set. So, ito yung mga sets na binabanggit. Ito yung mga set operation. Meron akong ibibigay na example sa inyo. Papanoorin natin to sa video na ito. Finding the union and intersection of three given sets. So, this time, meron naman tayong tatlong sets or tatlong overlapped na circle. So, ito yung ating universal set, yung pinaka-square. We have set F, ito yung bilog ni set F. We have set H, ito naman siya, and also set P. And then, yung mga napapaloob nilang numbers ay yung kanilang mga elements. Now, let's focus on set F. Yung mga elements ni set F ay 9. We also have 13, 12, and 15. So, ito lamang yung mga numbers na nasa loob ni set F. The rest ay hindi niya elements. Kay set H naman, we have 12, 15, 2, and 14. Kay set B naman, meron siyang 13, 15, 20, and 14. So, yun lang yung kanyang mga sets. So, dun tayo ngayon sa set operation, sa union ni set H and set B. So, pag union, pag sasama-samahin lang natin sila. And then, once lang natin ililista yung kanyang mga common elements. So, kung ang set H ay ito ang bilog niya, at ito naman ang bilog ni set B, mapapansin natin na yung common elements nilang dalawang set ay si 15 at si 14. Pero isang beses lang natin silang ililista. So, in set notation, it will look like this. Next naman, sa union tayo ni set F at ni set H. So, ganun din, pag union, yung common elements ay once lamang ililista. In this case, yung nasa gitna ni F and H ay 12 and 15. Tapos, the rest ng kanilang other elements ay listed din. Just like this. Punta tayo sa medyo complicated na set operation. So, ang sabi dito ay intersect ng union of F and H at ni B. So, since kanina, meron na tayong union ni F and H, which is ito, kukunin natin yung common elements ng F union H kay B, kasi yung intersect niya. So, since ito si B, at ito naman si F union H, kukunin natin yung common elements niya, which are 13, 15, and 14. So, tingnan natin dito kay B. Meron siyang 13, 15, and 14. Dito naman kay F union H ay meron ding 13, 15, at 14. So, iyon. Next, F intersect B. So, ito si F. Ito naman si B. Kukunin lang natin yung mga elements na common sa kanilang dalawa. So, in this case, ito lang yon, 13 and 15. We also have the intersection of F and H. So, ito si F, ito si H. Common numbers ay 12 and 15. At dun tayo sa medyo complicated ulit na example ng set operation. F intersect H union B. So, unahin natin yung F intersect H. So, ito yung F, ito yung H. Ang common sa kanilang dalawa ay 12 at 15. Next, i-union natin siya sa B. So, pagsasamahin natin yung 12 and 15 kay B. So, ilista natin 12, 15, which is yung intersect ni F and H, at ilista lang natin yung mga nasa B. 13, 14, and 20. So, mapapansin natin, 15, although nandun din siya kay set B, once lang natin siyang ililista kasi ganun ang rule ng union. At ganun, mga bata, ang proseso kung paano natin makukuha ang sagot sa mga sets na ito. Pero bilang summary, para masagutan natin ang number 1, yung A union B, kailangan nating i-combine or pagsamahin ang mga elements ng A and B together. So, kung ito ang set A at ito ang set B, pagsasamahin nyo lamang yung kanilang lahat ng mga elements. At since union ito, isang beses lamang ililista ang common elements for set notation. Number 2 naman ay yung A intersect C. Find the common elements of A and C.
Ito si set A, ito si set C. Yung kanyang common elements lamang ang ilista. Usually, ito ay nasa overlap part ng circles. Number 3 naman ay B union C. So, combine the elements of set B and C together. Ito si set B, ito si set C. Ilista lahat ng elements nilang dalawa at once lamang ilista ang common element. Number 4, A intersect B union C. So, una natin gagawin ay, since may intersect dito, find the common elements of A and B first. So, ito si A, ito si B. Kunin muna yung intersect nila, yung common elements. At pag may sagot ka na roon, i-union natin siya kay C. Meaning, ipagsama natin yung elements na nakuha natin sa A intersect B kay set C. Number 5, A union B intersect C. Uunahin naman natin i-union or pagsamahin si A union B. So, ito si A at ito naman si B. Unahin natin pagsamahin yung kanilang mga elements. Once lang ilista yung common element. Next is yung intersect nito. So, pag may sagot ka na kay A union B, hanapin yung common elements ni A union B kay set C. Yun lamang yung kanyang intersect. And that's it mga bata. Iyon ang ating video for today. I hope that you've learned on how to answer your learning tasks sa inyong mga module. Hangad ko na kayo ay natuto kung paano bang sasagutan ang learning tasks sa mga module. Please subscribe to my YouTube channel and Teacher Mo sa Math para sa mas marami pang mga videos tungkol sa Grade 7 Math. At pakishare din ang video na ito para mas marami pa akong Grade 7 na bata ang maabot at maturuan dahil ako si Ma'am Regine, ang Teacher Mo sa Math.